AJ? Ano yan, AJ? Ano yung kinakain mo? Aba, may pataas-taas ka pa ng kamay? Anong kulay yan? Purple. Wow, very good. Purple. Aba, yung sipon ni AJ. Ayan na, tumutulo ang sipon. Ayan. Wow, ang galing ah. Kinain na niya yung pillows na purple ah. Ay, tumulo ang sipon. Ay, kinain lahat. Hindi binigyan si mami. Sabi mo, wow. Very short ah. Ay, nako. Oh, hindi na kita bate. Hindi kita bibilan ng pillow. Aba, may pakaway-kaway pa ang bebe ah. Ay,